tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ayokong maging kabit, please. Hi, DJ Rocky. Listener mo ako. Kaya eto, naisipan kong ibahagi ang kwento ko na hanggang ngayon ay pinipilit kong kalimutan. Sana ay kapulutan ng aral ng iyong mga tagapakinig. Itago mo ako sa pangalang Ana, 38 years old. Currently living in US, working as a purchasing manager sa isang metal fabrication. My family migrated here since I was 23. And this is my secret file. Nung 26 years old ako, bumalik ako sa Pilipinas para mapakasalan at mapetisyon ang boyfriend ko na itago na lang natin sa pangalang Ruben. Boyfriend ko si Ruben mula third year college pa kami. Noong umalis ako ng Pilipinas, nangako ako na babalik. Kukunin ko siya papunta dito sa US. Nang ikasal kami 18 months after, nakasunod na rin siya dito sa Amerika. Then a year after, nabuntis na rin ako. At habang ako'y nagbubuntis, marami akong nabalitaan kay Ruben. Mga balitang pambababae na ginawa niya habang wala ako sa Pilipinas. Sobrang sakit, pero wala na akong magagawa. Kasi that time, magkakaanak na kami. Sa madaling salita, tinanggap ko siya at pinatawad. Dumaan ang mga taon. May mga away na nagaganap sa aming dalawa. Ito naman ay normal sa mag-asawa. Sa kabilang banda, masaya naman kami. Kasama ang nag-iisa naming anak na babae. With my family here, medyo napapadali ang buhay namin. Dahil kahit papaano, may umaalalay sa amin. Akala ko, ganun na magiging takbo ng buhay namin. Pero tama ata ang sinabi nila, na once a cheater, always a cheater. Year 2018, nang magpaalam sa akin si Ruben na magbabakasyon sa Pilipinas. Uuwi daw ang kapatid niya na nasa ibang bansa. Hindi ako makasama dahil hindi naman ako pinayagan sa trabaho. And then that year din, nag-decide si Ruben na makipag-iwalay sa akin. Habang nagbabakasyon siya sa Pilipinas, nagpapakasaya pala siya ron. Umuwi siya ng Pilipinas para sa babae niya. Ang gulo ng buhay ko.
that time. Pero pinilit kong magpakatatag para sa anak ko. Then nag-decide akong umuwi sa bahay ng mga magulang ko kasama ang anak ko. After ng bakasyon ni Ruben, bumalik siya sa Amerika. Pero sa ibang parte na siya ng Amerika nagstay. Hindi pa man ako nakakabangon sa problemang idinulot ni Ruben. Pandemic came. Nawalan ako ng trabaho na para bang tumigil ang buong mundo. Yung worries ko, yung problema ko, parang lahat nagsabay-sabay. Pero kailangan kong magpakatatag dahil may anak ako na nakadepende sa akin. Dapat magpakatatag ako. Kaya lang hindi ko maiwasan na isipin kung bakit merong mga taong tulad ni Ruben at ng babae niya na kayang sumira ng pamilya, na kayang manakit ng kapwa babae. Bakit merong ganong klaseng tao? Kaya sabi ko sa sarili ko, never in my life magiging ganon ako. Pinilit kong bumangon, huwag magpalamon sa depresyon. Ang sandata ko para magpatuloy ay panalangin. Masayahin akong tao, alam ko yun sa sarili ko. Kaya noong mga oras na lugmok ako lang at ang Diyos ang nakakakita noon. Pag humaharap ako sa pamilya ko at ibang tao, strong independent woman ang atake ko. Ganon ang palabas ko. Yun ang realidad ko sa ibang tao. But my reality, I am so broken. But I surrendered it all to God. Then year 2021, biglang may nag-message sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Paulo. Kumusta ka na? Naalala mo pa kaya ako? Binasa ko ang mensaheng yun pero hindi ako nag-reply agad. Kilala ko naman yung taong yun. Pinsan siya ni Patty. Classmate ko si Patty nung high school. Sa kanila nakatira si Patty dahil ulila na to. Older siya sa amin ng 2 years. Pag tumatawag ako sa landline nila Patty noon, etong si Paulo agad ang nakakasagot. Tapos aasarin ako. Bilisan ko raw. May hinihintay raw kasi siyang tawag. Wrong timing daw ako tumawag. At minsan, pag nagte-text ako kay Patty, mali-mali ang isasagot. Yung pala ang nagre-reply, etong si Paulo. Ganon ang dynamics namin ni Paulo. Pag nagpupunta ako sa kanila, ang bungad niya lagi sa akin, wow, pinupuntahan mo pa ako rito. Then sasagutin ko lang siya ng, feeling pogi ha. Tapos magtatawanan lang kami. Sanay na ako sa pang-aasar ni Paulo. So yeah, naalala ko siya. After ilang oras, nag-reply ako sa message niya. Kakapasok ko pa lang nun sa opisina. Gabi na sa Pilipinas. Sagot ko lang, syempre naman. Kumusta ka raw? Sabi ni nanay. Reply sa akin ni Paulo. Medyo close ako sa tita ni Patty dahil madalas sa kanila kami gumagawa ng project. So sumagot ako. Ayos naman. Ikamusta mo rin ako ah. Then maya-maya pa nag-reply si Paulo at ang sabi, bakit ang ganda-ganda mo raw ngayon? Natawa na lang ako. Sobrang mapang-asar pa din tong taong to. Sabi ko sa isip ko. Sobra naman yung ang ganda-ganda. Cute lang, wag mo na ako masyadong bulahin, Paulo. Reply ko sa kanya. At doon na nagsimula ang pag-uusap namin ni Paulo. Alam kong may kinakasama at mga anak na rin si Paulo. Madalas naglalike ako sa family pictures nila. Then maya-maya pa nakareceive ako ng chat mula kay Paulo uli. Hindi kita binobola, ang ganda mo nga.
Iba talaga pag naaalagaan mabuti ni Mister. Nako, Paulo, magtatrabaho na ako. Kumusta mo na lang ako dyan sa asawa mo at kay Patty? Pagkatapos kong i-reply yon, hindi na siya nag-reply. Nag-thumbs up lang. Akala ko hanggang dun na lang ang pag-uusap namin. Hanggang sa nasundan ang pag-uusap namin yon. Dun sa kwentuhan namin. May mga pagkakataong binabalikan namin yung mga masasayang alaala. And may mga time pala na kapag umuwi ako ng Pilipinas, nakikita ko siya, pero nahihiya akong tawagin siya. Ganun din pala siya. Nakikita niya ako, pero hindi niya na lang ako masyadong pinapansin dahil selosa raw ang misis niya. Hindi na lang niya ako tatawagin para wala na lang maging aperya. Naalala ko, unang uwi ko bago ako'y kasal. Nagkita kaming 4 sa mall. Ako, si Ruben, si Paulo at ang misis niya. Nung time na yon, binati ko siya dahil nga nagkasalubong kami. Binati naman niya ako. Pinakilala namin ang isa't isa dun sa mga kasama namin. Then ng year din na yon, ikinasal si Paulo doon sa kinakasama niya. Misis niya na. Buntis kasi. So nasabi ko rin sa kanya na halos 3 years na rin akong hiwalay sa asawa ko. Hindi ko alam, DJ Rocky. Dahil siguro sa dami ng pinagdaanan ko. Ngayon na lang ako nakapagkwento sa isang tao na hindi ko kailangang magpanggap. Yung magaan lang sa pakiramdam na magkwento sa kanya ng lahat. Ganon din siya na ikukwento niya lahat ng mga bagay na hindi nila napagkakasunduan ng misis niya. Ako naman si Payo. Nahabaan ng pasensya. Madalas daw, nasasabi ng asawa niya na sana maghiwalay na lang sila. Baka sakaling sumaya pa raw ang misis niya. Housewife ang misis ni Paulo. Nung magpandemya, nag-work from home si Paulo. Lahat daw ng galaw nila sa isa't isa napapansin nila. Pag daw sinasabi ng misis niya na maghiwalay na lang sila, para raw siyang nanliliit. Minsan niloko ko siya. Siguro habang nagbubunga nga ang misis mo, nagme-message ka sa akin, no? Paano ko raw nalaman? Ganun nga raw. Hindi na lang daw niya pinapansin pag naglilita niya ang misis niya. Nagsuscroll lang daw siya sa social media. Tapos, makikita na lang daw niya ang story ko, kaya naisip niyang i-message ako. Natutuwa naman siyang nagre-reply ako. Alam mo, DJ Rocky, bigla akong natakot. Doon sa sinabi sa akin yun ni Paulo. Hindi ko alam eh. Pero basta bigla akong natakot. So nagpaalam ako kay Paulo. Gabi naman na yun sa Pilipinas. Break ko sa trabaho. Sabi ko matulog na siya at magdasal na matapos na lahat ng problema nila. After nun, sabi ko sa sarili ko, hindi na ako magpaparamdam. Medyo delikado tong nagko-comfort ako ng taong problemado. Parang ang lungkot-lungkot ng taong to tapos magko-comfort ako. Delikado to. Then nag-message si Paulo sa akin. Parang, bakit di ko raw siya pinapansin? Tapos message pa rin siya ng message. Nagdadahilan lang ako palagi. Lumipas pa ang mga araw. Hindi na lang talaga ako nagre-reply. Hanggang isang araw, tumatawag si Paulo, umiiyak. Huwag ko naman daw siyang dedmahin. Makinig lang daw ako. Umiiyak siya dahil umalis na raw sa bahay nila. Ang misis niya, nag-decide na raw na makipag-iwalay sa kanya. Naiiyak daw siya dahil naiwan niya ang mga anak niya. Alam naman daw niya na hindi kaya ng misis niya na mag-isa. Kawawa raw ang mga anak nila. Sabi ko, bakit ka umalis kung ganun? Sagot niya, kasi hindi ko na siya mahal. Alam din daw niya na hindi na rin siya mahal ng misis niya. Hindi na lang ako sumagot. Wala akong trabaho that time. Nag-request siya ng video call. Umayag ako. Kitang-kita ko na mugtong-mugto ang mga mata niya. Nandun siya sa bahay ng nanay niya. Okay lang ba daw kung naka-on ang video call?
Gawin ko lang daw ang mga gagawin ko at susubukan niyang matulog. Sabi ko, sige lang. Sa isip ko, nangyari na rin naman sa akin yun eh. Yung wala kang makausap, gusto mong umiyak, pero ayaw mo naman mag-explain. So sabi ko na lang, sige, andito ako, matulog ka na. Pero nakikita kong tumutulo ang mga luha sa mga mata niya. Kahit nakapikit pa siya. Naawa ako kay Paolo kasi naaalala ko yung dating ako. Pero hinayaan ko lang siya na naka-on ang video call. Matagal-tagal din yun hanggang sa hindi ko napansin na nag-off na. Siguro wala nang baterya. Hinayaan ko na lang at nagpatuloy na lang ako sa ginagawa ko. Then kinagabihan dito sa amin, nag-message si Paolo. Bumalik daw siya sa kanila. Nag-message sa mga anak niya. Pinapauwi na siya. Hindi raw nagluluto ang mommy nila ng kahit ano. Sa pagkakakwento ni Paolo sa akin, hindi raw sanay magluto ang misis niya. Magugutom daw panigurado ang mga anak nila pag nawala siya. Hindi rin daw sanay sa gawaing bahay ang misis niya, kahit pa nasa bahay lang ito. So nag-usap daw silang mag-asawa na magsama na lang muna alang-alang sa mga bata. Maghahanap lang daw muna ng trabaho ang misis niya. Then after noon, kahit saan na raw siya pumunta. Mula nang makabalik si Paolo sa kanila, naging regular ang pagtawag ni Paolo sa akin. Nakahanap na raw ng trabaho ang misis niya. Call center, work from home. So sa umaga ang trabaho ni Paolo, sa gabi naman ang trabaho ng misis niya. Habang tumatagal, nagiging masaya na ang usapan namin ni Paolo. Mabilis talaga kasi itong utak ni Paolo pagdating sa kalokohan. Pero okay din siya pagdating sa seryosohan. Madalas akong tanungin ni Paolo kung nasan ako, kung nakauwi na ba ako, kung may lakad daw ba kami. Minsan sa pagtawag ni Paolo, nasabi na lang niya na parang hindi ko na kayang hindi kita nakakausap. Then sabi ko okay lang naman yun. Basta anytime nandito lang ako. Then sagot niya sa akin, hindi sa ganun lang. Mahal na kita, Ana. Hayaan mong ayusin ko ang buhay ko. Hintayin ko lang na ma-regular yung asawa ko sa trabaho. At tuluyan na kaming maghihiwalay. Basta sana maantay mo ko. Pagkasabi nun ni Paolo sa akin, hindi ako makapagsalita. Wala akong maisip na maisagot sa kanya. Pinatay ko ang cellphone ko. Nag-message siya sa akin bigla. Hindi kita minamadali pero sana wag mo kong iwasan. Promise aayusin ko to. DJ Rocky, sa totoo lang, ganun din naman yung nararamdaman ko para kay Paolo. Aaminin ko nahulog na rin ako sa kanya. Kagaya ko naman, hiwalay na sila ng asawa niya. Sinearch ko sa social media ang account ng misis niya. Nakalak. Sa sumunod na araw, normal na usap. Video call, update sa isa't isa. Hanggang sa padalas na ng padalas, nag-I love you na siya sa akin. At puro salamat lang ang isinasagot ko. Pero ewan ko ba, isang gabi, nang magsabi sa akin si Paolo ng I love you, ay nagbitiw na lang ako ng sagot na hindi ko masyadong pinag-isipan pero kusa ko na lang naramdaman. Matapos niyang sabihin ng I love you, ay nag-I love you too na rin ako. Ang saya-saya niya. Maniwala lang daw ako at maayos niya ang sitwasyon niya. DJ Rocky, mabait na tao si Paolo. Bonus na lang ang kanyang kagwapuhan, katangkaran, at pagiging sinito niya. Walang bisyo, merong maayos na trabaho, at may pangarap sa buhay. Mabubusog ka talaga sa words of affirmation niya. Good listener siya. Hindi niya ako ginajudge. Lagi niyang sinasabi
na noon pa lang daw sana ay niligawan na niya ako. And emotionally attached na ako sa kanya. Iba yung pakiramdam na kinocomfort namin ang isa't isa kahit hindi naman kami pisikal na magkasama. Hinintay ko na maregular ang misis niya. Ang sabi ni Paulo, naghahanap lang daw ng apartment ang misis niya para maging malapit lang ang mga bata dun sa school. Para raw kung sila na lang hindi mahirapan ang misis niya. Minsan tinanong ko siya, kumusta ang misis niya? Okay naman daw, tanggap naman daw, at kung tutuusin, ang misis daw niya ang may idea na maghiwalay na sila. Sabi ko, gusto kong makausap ang misis niya. Total, mutual naman ang desisyon nila. Pero ang sagot ni Paulo sa akin, wag daw muna. Baka raw kasi biglang toyoin at ibahin ang kwento sa mga bata. Ayaw raw niyang maiba ang tingin ng mga anak niya sa kanya. Dadahan-dahanin muna raw niya. Then lumipas ang 1 taon. Na regular na sa trabaho ang misis niya. Pero hindi pa raw siya nakakahanap ng lilipatan. So tinanong ko si Paulo uli. Hindi ka pa makakaalis sa bahay ninyo? Hindi muna raw. Kawawa kasi ang mga bata. Walang maghahatid sa school kung aalis na siya. Sagot ko sa kanya, paano kung uuwi na ako ng Pilipinas? Sagot niya sa akin, di magkikita tayo. Then sabi ko, patago? Sagot niya, gagawan ko ng paraan. Tanong ko, bakit? Di ba hiwalay naman na kayo? So dapat ayos lang. Sagot niya, hindi pa alam ng mga bata. Then tinanong ko siya ulit. Kabit mo ba ako? Sagot niya, hindi ganun yun. So sabi ko, anong tawag mo sa ganito? Yung nililihim mo ko, tapos patago tayong magkikita. Then sagot niya, hindi ko raw siya maiintindihan. Dahil sa pagkakataong to, mga anak niyang iniisip niya. Nag-away kami noon. Hindi ko siya kinausap. Nagme-message siya na aayusin niya ang lahat basta maghintay lang daw ako. Sabi ko, uuwi na ako sa loob ng 3 buwan. Ayokong magkita tayo ng palihim. Iharap mo ko sa nanay mo o kahit sa asawa mo, total wala namang kayo. Di ba yun ang sabi mo sa akin? Wala nang kayo at ang misis mo ang nakipaghiwalay sa'yo. Ilang araw din na hindi ko siya kinausap. Tawag lang siya ng tawag at message ng message pero dinidedma ko lang siya. Then one day naisipan kong tanungin si Patty. Kinumusta ko siya? Hanggang sa mapunta ang usapan namin kay Paulo. Nasabi nga niya na madalas daw mag-away yung mag-asawa. Lagi raw kasing naikukwento ng tita niya. Then bigla na lang nasabi ni Patty na nakita ko nga sila nung last Sunday, nag-grocery. Mukha namang okay sila, sweet naman kasama ang mga bata. Alam mo DJ Rocky, hindi ko alam kung ano yung mga mangingibabaw na pakiramdam ko o emosyon ko, pero para akong nahihilo. Na parang nanghihina rin yung mga tuhod ko. Then nagpaalam na ako kay Patty at nagdahilan na may gagawin saglit. Tinawagan ko si Paulo. Gabi noon sa Pilipinas kaya malamang nasa trabaho ang misis niya. Sinabi ko sa kanya ang mga nalaman ko mula kay Patty. Umamin naman siya. Bigla raw nagbago ang isip ng misis niya at sinabing magbabago daw. At bigyan na lang ng tsansa ang marriage nila. Then sabi ko, so talagang gusto mo akong gawing kabit? At ang tanging nasabi lang ni Paulo sa akin ay, hindi naman ako sumagot sa mga gusto niya. Hindi naman ako pumapayag.
Then sabi ko, napakalabo mo, Paulo. Gusto mo, nandito pa rin ako habang magkasama kayo ng misis mo. Napaka-unfair, ginagawa mo akong kabit ng hindi ko namamalayan. Then maya-maya pa, sumagot siya sa akin. Mahal na mahal kita. At alam kong mahal na mahal mo ko. Ikaw lang yung gusto ko makasama. Maghintay ka lang, please. DJ Rocky, sobrang mahal ko si Paulo. Naging safe space ko siya after so many long years. Yung pakiramdam ko nung mga panahon na mag-isa ako, nandyan siya. Pero alam kong maling tao. Kasi may tao kaming masasaktan. Maling-mali na magmahal ako ng taong committed na. At ang masakit doon ay yung ginawa sa akin ni Ruben at ng babae niya ay unti-unti kong ginagawa sa pamilya ni Paulo. Ayokong mangyari sa akin to. Ayokong maging kabit, please. Minsan na akong nasaktan. Nang ganong klaseng pagluloko. At ayokong idulot yun sa ibang tao. Sa huling pag-uusap namin, nagpa siya akong makipag-iwalay na kay Paulo, tapusin na ang lahat. Hindi ako nahiyang umiyak habang ka-video call ka siya. Hindi para magmakaawa, kundi para iparamdam sa kanya na sobrang nasaktan ako. Nasabi ko pa sa kanya na kung mag-aaway lang pala kayo ng misis mo, huwag ka nang mandamay pa ng iba. Hanggang ngayon, pinipilit kong kalimutan ang lahat. Binlock ko si Paulo sa lahat ng social media accounts ko. Binlock ko siya sa buhay ko. Kinakain ako ng konsensya ko. Kung tutuusin, dapat alam ko na yung style na ganito eh. Na kesyo para sa anak lang kaya nagsasama, pero iba pala pag ikaw na yung nasa ganong klaseng sitwasyon. Abot langit yung hingi ko ng pagpapatawad sa Diyos. Hindi ako nagkukumpisal sa pare, pero this time parang I need it. I need God to forgive me. Alam kong mahirap mag-isa. Nandyan yung anak at pamilya ko, pero alam naman natin na iba yung pakiramdam na may katuwang at may nagmamahal. Pero hindi para ibaba ko ang pagkatao ko at manakit ako ng kapwa ko babae. Ayoko ng ganong pakiramdam. Ayokong maging kabit, please. Kaya eto ako. Sinusubukan magpakatatag. Para wala nang ibang masaktan. Kahit ako na lang. DJ Rocky, maraming salamat sa pagpili ng aking kwento. Wala na akong ibang mapagsabihan ng lahat ng ito. At wala na akong balak pang sabihin ito sa ibang tao. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ana. At ito, ang aking secret file.